ko ulit kayo. So, ito ang weather namin for December 5, 2024. So, hindi ko alam kung anong ginagawa ko sa labas at nakikipagsapalaran ako sa weather na to for 1 day snow day. So, hi guys. May usapan kasi kami ng aking binata na pipikapin ako this day na we're going to Costco. So, ayan, tinupad niya yung sinabi niya. So, but the weather is so bad this day, guys. Ayan, napaka-slippery, napaka-dangerous ang mag-drive. But, be careful and also, alam mo na, yung iba kasi, hindi sila aware na mag-snow ng ganito today. So, ayan ang weather namin dito sa London, Ontario, on the way sa Costco. So, mayroon lang kaming hinahanap na bibilin sa Costco. So, ito, drive ako ng aking anak na lalaki. So, we're on the way, guys. So, pasensya na kayo. So, ayan o, ayan. Yung iba dyan, hindi sila aware na mag-snow ng ganito. Kasi last year, wala kaming snow na ganito for December. Nag-start na lang nag-snow ata before New Year's. I think wala kaming snow ng Christmas. So, ayan. Napaka-dangerous ang mag-drive kasi napaka-slippery. So, most of people ay hindi sila nakahanda na naka-snow tire. So, yung iba dyan dahan-dahan mag-drive dahil hindi sila panay ang kabit nila ng kalabit nila ng brake kasi nga napaka-dangerous, guys. Tapos napaka-dilim kasi minsan parang hindi mo na makita ang kalye kasi tignan mo yung weather. So, but anyway, malapit na kami sa guys, sa store na pupunta namin sa Costco. So, ito, medyo konti lang ang tao sa kalye kasi nga the weather is so bad. So in school ay sarado today. So, ayan, ang mga may trabaho lang. Of course, yung mga nasa healthcare, yung mga nasa basta ang school ay closed today. So, ayan guys, pasensya na kayo na pakadaldal ni lola ninyo. So, ayan, kukwentuhan ko lang kayo guys. So, ayan. So, ayan, mai-stuck tayo sa traffic kasi mayroong nagda-drive na dahan-dahan. Tapos, yung iba walang snow tire. So, ayan. So, ingat lang kami. So, salamat guys sa pakikinig. So, ayan guys. So, nakikita nyo ba ang langit? Ang dilim-dilim. So, malapit na kami guys sa sa Costco. So, ayan, na-stuck na naman kami sa traffic. So, ayan guys, napakadilim talaga. Ewan ko ba kung bakit ako nasa kalye this time. Dapat ibang araw ko na. But anyway, nandito na kami guys. So, ito, nandito na kami sa Costco. Mai-stuck kami guys kasi ito, ayan, yung transport truck, magdi-deliver sila sa Costco. Ayan guys, syempre antayin namin na makasettle down and then bago kami makapasok sa parking spot. So, ayan guys. So, pasensya na kayo guys ha. Kinig lang kayo dyan. Manood lang kayo dyan. Huwag niyo akong iwanan. Thank you sa inyong pagtsatsaga at pagsusupport sa akin. Thank you so much guys. Ayan. Malapit na kami. So, ayan guys. Ayan.
ko, naghahanap na kami ng parking spot at malawak ang parking spot dahil walang tao ngayon sa guys, sa Costco. Pero kung hindi ang weather na ganyan, nako, ang hirap maghanap ng parking spot guys. So pero ayan, malapit kami sa pintuan, so nakahanap kaagad kami ng parking spot. So eto, siyempre alam mo naman, ayan, papasok na kami sa loob guys. So ayan ang Costco. Tingnan, ayan, eto na guys yung nabili ko lang kasi yung may inahanap ako na hindi ko nakita. So yan lang, so napadagdag. So ayan lang yung binili ko guys. So syempre may mga chichirya dyan, saka storage box. Yan ang nakita ko. Alam mo, yun lang ang nabili ko, pero nakagastos ako ng almost 200 guys. So ayan, pauwi na kami guys. Ayan na yung yung snowplow nasa kalye. Ayan na guys. Ayan, so malapit na kami makarating ng bahay. So ito, na-stuck kami sa traffic. So ayan guys, napaka scary mag-drive kapag especially na mga ganito guys. Pero I think they're calling rain for this coming Saturday and Sunday, I think, or Monday. Mami-melt na kaagad yung snow na yan. Pero ayan na. So nandito kami sa may pauwi na. Thank you guys. So, ayan na guys, inahatid na ako ng anak ko sa amin. So, ito yung nadadaanan ko lagi everyday guys. So, yung construction na yan, nakakatakot yan minsan kasi napakasikip ang ang daan. Tapos, hindi mo alam kung yung makakasalubong mo nahag ang ang kalye. So, tapos may malalim na lugar dyan na na pwede ka mag-slippery, tapos malalaglag ka. Kung hindi ka marunong maghawak ng manibela, ayan, talagang malalaglag ka dyan. So, tapos dito, maraming maraming deer na lumalabas. So, nakakatakot minsan na mag-drive. So, focus ang drive ko dito pag ako nagde-drive in the morning. So, minsan, nasasagasaan yung deer. May warning kami dito na careful yung mga deer. So, ayan guys, ihatid na ako ng aking anak. Malapit na kami sa aming bahay. So, salamat sa inyo guys, sa inyong pakikinuod at sinamahan ninyo ako sa aking paglalakwat siya ngayon. So, ito naman yung bridge na
Nakakatakot din dito sa bridge na to kasi minsan maraming tao na ang bilis magpatakbo. So ayan guys. So ayan. Nandito na kami. Thank you and God bless us all. Bye bye.